Kamusta mga kapadyak? This is my final review of the Pinewood Raptor 2020. Bakit final review? Abangan! Okay guys, itong Pinewood Raptor na to, nakuha ko siya way back, parang ang tagal nun, noong October 2019. Diretsuhin na natin sa verdict. Ano bang verdict ko dito sa Pinewood Raptor na to? Pinewood Raptor, best ito para sa mga beginner or gustong mag-venture sa mountain bikes or madiscover kung ano ba ang, well, if you want to go serious with mountain bikes and you're starting out, I think this is the best, one of the best siguro na bisikleta para mapag-aralan. One way or another, magpapalit ka ng pyesa para malaman mo kung ano magandang pyesa. Siyempre, kailangan mo malaman yung mga pangit, ano? Hindi ko naman sinasabing pangit ang pyesa nitong Pinewood Raptor na to. It's an okay parts, pero budgeted. At pag budgeted ang parts, medyo kukulangin. Katulad ng hubs, hindi siya seal bearing. So, of course, loose bearing. Medyo madali siya mawala sa alignment. Yung tinidor niya mabigat. At napakabigat ng tinidor niya. Group set na kasama niya, yung Ragusa 1x9 with Altus at saka MT200 na brakes. Yung MT200 ang medyo bumili pa. At hanggang ngayon, yun pa rin ang ginagamit ko. Para sa akin lang naman, best itong built bikes. And itong Pinewood Raptor, na built bike, nakuha ko siya ng 10,900. Hindi na siya masama para pag-aralan. Kung tinamad ka, good as it is naman siya. Major problems na na-encounter ko sa kanya. Well, kasi ito yung ginagamit ko yung sasakyan. Pag nagtatravel ako, ito ko siya nilalagay sa likod. So, tinatanggal ko yung harap at likod niyang goma or gulong. And I think common naman to sa mga QR, but ito talaga medyo nawawala talaga siya sa alignment. Hindi maganda yung alignment ng tinidor niya. So, pinalitan ko nga. At yun sa likod naman, ang issue ko sa kanya is yung ito. I'm sorry guys, hindi ko alam kung malinaw. Pero kasi itong part na to, pag hinihipitan ko itong QR, itong side na to, kailangan kong lagyan ng washer, no? O parang spacer. Yun din yung naging solusyon namin ng mekaniko para lang magpantay yung gulong. Although it's not a big issue siguro para sa iba, and yun lang kasi medyo maselan ako. Kung tumitiklop yung frame pagkabit ng QR, ibig sabihin hindi sakto yung sukat niya. Hindi ko alam kung ganun talaga eh. Yun yung naging issue ko sa group set or dun sa cambio na ginagamit ko. Yung pagtono kasi medyo maselan ako sa pagtono. May sabit kasi, yun nga, sabi ng mekaniko, pag ginamitan mo siya ng washer, ibig sabihin, hindi pantay yung frame niya. So, para mapantay, nilagyan namin nun, washer na yun, doon ako nagkaroon ng issue. Kala ko nga yung Altus may problema. Hindi, nagpalit ako ng Alivio. Sabi ko, parang sablay pa rin. And then, nung nagpalit niya ako ng Diore, sabi ko, pre, ito na siguro talaga yung, sabi ko dun sa mekaniko, ito na talaga yung problema nito, yung frame na. Ito guys, yung dahilan. Nung nagpalit ako nitong batalya na to, wala ako ng ganung issue. Baka matanong nyo kung nagsisisi ba ako sa pagbili ko ng Pinewood Raptor. Hindi. Bakit?
Nag-enjoy naman ako sa kanya. Maganda naman experience ko sa kanya at may natutunan. Talaga pag unang bike, parang unang girlfriend o bagong girlfriend. Sa una, puro maganda makikita mo, puro masaya. Pero pag nakilala mo na siya ng lubusan at nakita mo na yung mga depekto niya, doon mo malalaman kung itutuloy mo ba o hindi. At obvious naman, siguro ang nangyari. Hindi ko na tinuloy. Bitin eh. So yun lang guys, hindi ko nahabaan. That concludes my final review of the Pinewood Raptor and future bike reveal. Record ah. Record video. Okay. Shoutout nga pala kay MTV Rookie. Subscribe and like sa kanya page, alright? Thank you. Babush! Abush.